Sa EDSA, Usag Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Jack Liner! Jack Liner! Ay, magandang gabi! Diyan po sa may Buendia sa terminal ng Jack Liner. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nandyan po si Kiko Tanggero. Balak niya daw i-kiss ang dispatcher sa gums kahit smack lang. Ay, maraming salamat kaya sa sasakyan sikat tayo. At eto pa, yung nakikinig pa sa atin, Sun Trans Bus naman. Yung body number ng bus, tandaan nyo, 9065. Yung driver at konduktor, may relasyon yan. Mga sir, maraming salamat sa inyong pakikinig. Mabuhay po kayo, enjoy lang sa pakikinig. Eto na, hindi na natin patatagalin to dahil napag-uusapan natin yung bus. Pag-usapan na natin to. Traffic enforcer, nabangga po ng bus matapos pong hulihin ng driver sa Cavite. Isa pong traffic enforcer ang namatay dahil sa pagpapatakbo kaagad at nabangga po siya ng bus dahil sa violation ticket sa Dasmariñas, Cavite. Ito na mga kabisyo, nakakalungkot na balita, no? Pero ito, logika natin para meron tayong matutunan, ha? Tang, logika na natin to, Tang! Ay siya, wag mo na patagalin yan. Ano pang nihintay mo, kalbo? Logikan mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Ito kasi yung basic na ginagawa po ng karamihan sa atin. Okay, with due respect sa lahat po ng mga bus drivers yan sa Jack Liner, marami pong matitino. May mga ilan po na nadadamay, di ba? Ito po yung basic na ginagawa ng karamihan sa atin. This goes out for everybody, di ba? Na takasan po yung mga nagagawa nating pagkakamali. Tandaan po natin na kahit ano pong gawin natin, hindi po natin matatakasan yung pagkakamali natin. Mas lalo po tayong malulubog sa kasalanan. Kung maalala mo nung bata ka pa, Boards, di ba? Nang tinago mo yung laruan ng kalaro mo. Tinanong ka ng nanay mo kung ikaw ang kumuha. Sabi mo, hindi. Ayun, nakipag-away pa yung nanay mo kasi naniwala sa'yo, pero ikaw talagang kumuha. Nabarangay pa nga eh. No. Parang kwento din ni King David sa Bible. Yung pumatay, yung dumali kay Goliath. Oo. 'Di ba? Nang makita niya kasi si Bathsheba, yung naliligo, ang sexy. Ito yung asawa ng kanyang isang sundalo niya. Pinatawag niya. Tapos sinipingan niya at nabuntis niya. At balak niyang takasan ang kanyang nagawang pagkakamali. Pinauwi niya yung asawa. Sabi niya, dahil kinikilala ko ang iyong serbisyo, umuwi ka muna sa inyo. Ay siyempre, pag umuwi, dahil namimiss yung asawa, sisipingan. Hindi umuwi. Tapos ang ginawa niya, nilasing niya. Diba? Paglasing yung lalaki, anong ginagawa, Tang? Ay siyempre, mapabarak sa asawa. No. So, hindi rin umuwi. So, ang ginawa niya, huling niyang plano, pinabalik niya sa gera tapos in-instructionan niya yung isang general niya. Sabi niya, dalhin mo yun sa gera tapos doon sa harap, sa front line. Tapos pag malapit na yung kalaban, atras ka agad kayo para mamatay siya. At ganun nga po nangyari, namatay nga po. At inasawa niya na yung si Bathsheba.
Na mga kabisyo-logican po natin, ang moral story po dito, hindi po natin matatakasan yung kasalanan natin eh. The more na tinatakbuhan mo, the more na lumalalim po at nalulubog ka sa pagkakamali. Kagaya na lang po sa bus driver, di ba? Nakakalungkot. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!